So guys, tutorial muna tayo. Gawa ng intro gamit ng capcut. Una is gawa tayo ng project black script. Tapos sunod is intertext lang ginawa ko. Yan. Kaya lang po ang bahala kung ano yung lalapit dyan. Sa akin, hindi ko lang is welcome to my channel. Sunod is yan ako yung font, kaya na po bahala sa font na gagamitin nyo. Sa akin mas magkaroon kayo ng idea sa mga pagkuhan dyan sa YouTube. Tapos yan, nilagyan ko tayo sticker po yan siya para magkaroon ng buhay yung text. Yan. Tapos pinakasak ko lang. Pati yung sticker pinakasak ko rin. Tapos sunod yung testing lang. Sunod yung logo. Sana yung magagawin ng picture lang. I-overlay lang natin. Click overlay. Tapos punta tayo sa mga picture. Gusto nyo pwedeng ganun lang. Text lang natin dyan. Para sa picture. Tapos punta tayo sa mask. Pwede natin circle yan. Edit lang natin. Using lang natin.
Yan yung sa akin. Tapos yung isa din.